Ang kaisa-isa nakikita namin problema pag ginas, yun o, para naiiwan siya ng konti, saka siya babalik. Sinasalpak na ito yung scanner natin. Sinasalpak na sa OBD port. Madilim, basta dyan. Pag mekaniko ka, alam mo na kung nasan yung port, ha? Okay. Ito, first start ng hindi pa natin na na-scan. Jing, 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 jing. Okay. Mukhang normal. I-scan muna natin kung May sira. may error pa. In fairness, hindi siya nag-lock. Na-expect ko kasi pag unang start, mataas minor eh. Meron kasing ganyan. Depende pala guys. Ngayon, nare-reading nga muna kung may error pa. Ayun, nasa mata. Ayun. Tumatawag na naman. Tumakas na yung minor. Tumakas bahagya nga yung minor kanina. Pero ngayon ay nawala naman guys. 15% pa lang eh. Balikan ko kayo maya-maya guys pagka may update na tayo. Pag na-scan na ng lubusan. Okay, so far stable yung minor niya in fairness. Hindi pa gumagalaw. Nandun pa siya below 1,000. One eternity later. Okay, so ang kaisa-isa nakikita namin problema pag ginas, yun o, para naiiwan siya ng konti, saka siya babalik. So yan yung i-relearn natin. Okay, so ang gagawin natin ay reset. I-relearn. Electronic throttle relearn. Ito guys, ang problema sa mga modernong sasakyan. Kailangan natin ng computer. Hindi na pwede mano-mano. Pero come to think of it, bihira ka lang naman kasi magpapaganyan. Pwede na rin. Yung throttle learning. Gear shift to neutral. Ayun, nag-mute. Ang bilis na niya. Oh, wala nang iwan. Kita niyo yan? Kanina, nung hindi natin nire-relearn, unang start namin, medyo mabagal bumalik. Tapos naiiwan. Yun yung na-record natin eh. Nare-learn na. Nung na-relearn na, wala, ang bilis na. Oh. Diretso na siya ulit sa pambomba. Sa pang red. Ayan oh. Wala nang iwan. Rekta na siya sa kanyang tamang idle. So again, like I said guys, pagka kayo naka-FD, highly advisable na meron kayong scanner pang relearn. Otherwise, sasakit ulit niya. Yung parang naiiwan yung minor, ganyan-ganyan. No? Okay na ba? Okay. So far, so good. So far, wala naman ako nakikitang kakaiba. Wala ako nararamdaman kakaiba. Yung minor niya ay nasa 700. 700 RPM. 750 siguro, ganun. So far, so good. Siguro ngayon ay ako magkakape muna habang magcha-charge ng cellphone. Tapos balikan ko kayo mamaya pag tayo pauwi na. Pag nag-test drive tayo, kung may kakaiba ba tayo nararamdaman. Pero so far, so good. Maraming salamat kuya. Shoutout nga pala ng pangalan mo kuya. Charlie po. Okay kuya Charlie. Ito sa Customer's Cradle. Ilan ang nare-learn mong FD? Dami na ito. Di ko na mapigilan. Basta pag naka-FD kayo, pa-relearn nyo pagka kayo ay nagpagalaw ng throttle body para iwas sakit ng ulo. Ito, abangan nyo guys sa next vlog. Ewan ko kung ubra or hindi. Meron kasi sila ditong parang chemical na panlinis ng aircon nang hindi nababaklasin yung aircon natin. Which is actually matagal ko na nga rin pinag-iisipang palinis yung aircon eh. Tapos buti may promo na ganito, di ba? Pero ngayon, i-check muna kung yung kondisyon ng aircon ko ba ay kalinis-linis pa gamit yung chemical pag hindi pa malala. So susukatin nila, titingnan kung gaano karumi. Ngayon kung umubra, babalik ako dito guys next Saturday para
paggawa tong aircon cleaning natin. Pero kung matuklasan ni Kuya na sobrang dumi na, wala tayong choice kung hindi magpabaklas ng aircon. Old school tayo na linis. Oh, di ba? High-tech. Oh, may pa-camera pa. Kala mo, operahan yung tao eh. Diyan daw yung camera para makita yung loob ng aircon mo siguro, no? Kung madumi na ba, kung kaya pa ng chemical natin, ako yung pull down na. Yun. So, pag nakita dyan guys na pwede pa ng chemical, chemical muna tayo. Saka meron din naman sila dito mga freon. So in case kulang-kulang na yung freon natin, ganun, pwede namang i-refill, di ba? Para malaman natin guys, malaman natin. Kala mo mag-o-opera ng tao eh. Nakikita ko lang to sa ospital eh. Hospital lang, no? Diba, pagka mga endoscopy, ganun. Ngayon, aircondoscopy. So, makikita dyan kung may nagtatagong daga sa aircon. Okay. Ano ba yun? Ano ba yung evaporator? Oo, ito yung evaporator. Ayun yung evaporator siya, no? Okay. Kaya pa ito nung chemical natin. So, malinis-linis pa. Oo. Kaya pa doon ng chemical. Okay. So, kay chemicalan natin. Next week guys, lobat na tayo ngayon eh. Lobat na yung cellphone, saka lobat na yung bulsa eh. O sige, next week project yan. So yan yung kalagayan ng evaporator ko daw. Marumi na ba? Ha? Marumi Iba ba? naman, iba naman. Kaya pa ng Pero chemical. okay, chemical. Kasi wala pa siya yung mga mold, yung mga parang putik-putik na namumuo. Okay, okay. Parang abo-abo na. Okay, wala tayong alam dyan guys, sila nang bahala dyan. Pabalikan natin yan next week. Go natin yung project na yan. Kasi alam ko may mga nagtatanong sa inyo no, kung magkano yung nagastos natin para sa ngayong araw. Alam ko ito naman yung pinakamadalas na tinatanong dyan sa comment section natin. So ito yung resibo natin guys. Para sa throttle body cleaning, ang labor nila dito is $950. Kasama na dun yung pagpapa-idle relearn. Pero syempre, para sa throttle body cleaning, bumili tayo ng carb cleaner. Yung carb cleaner is $250, pero may natira pa naman. Ito siya. So, kalahati nitong carb cleaner yung ginamit natin. So, may natira pang mga mahigit kumulang kalahati nito. So, uwi natin yan. Magagamit natin yan sa mga ibang bagay siguro, no? Tapos, brake cleaning, 4 na gulong, 800. Bumili rin tayo ng brake cleaner. Ginamitan na natin ng brake cleaner ng worth na 265. So, ayun. Tapos, kanina pala bumili rin ako ng cylinder head plug. Wala lang. Pinalitan ko lang kasi may konting nagpapawis na. So, total gastos natin for today is 2,527. So, medyo mabigat-bigat na rin yung gastos for today's maintenance. So, abangan next weekend, abangan sa next vlog. Papalinis tayo ng aircon gamit tong, hindi ko alam anong tawag dyan. So, kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na guys para mapanood nyo tong aircon cleaning gamit ang chemical daw. First time ko magpapalinis gamit ang chemical. So, bukan natin, di ba? So anyway, yun lang muna guys. Uwi na ako, test drive natin kung gumagana na maayos yung throttle body natin. If you guys enjoy this video, may napuli kayo kay konting aral, don't forget to leave a like, nakakatulong yun sa channel natin. Kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na guys. And then as always, kung may mga tanong kayo, comments or suggestion, leave down sa comment below. So signing out for now, and see you on our next vlog.